Nagtipon-tipon ang mga miyembro at supporters ng LGBTQIA+ community sa Albay para sa pagdiriwang ng Pride Month ngayong buwan. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Unity Pride of Albay katuwang ang Provincial Youth Development Office. Alas 8 ng umaga nang simula ng aktibidad mula sa Peñaranda Park hanggang sa Albay Astrodome. Isa sa mga lumahok ang 30 anyos na makeup artist at trans woman na si Mariah Vargas ng Legazpi City. Ang kanyang pakikilahok sa aktibidad ay pagpapakita umano ng kanyang pagsuporta sa panawagan para sa pantay na karapatan ng lahat anuman ang orientasyong sexual at paggalang sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. For me, this is a celebration and a protest for us to be visible and to be accepted. So ang panawagan ko sa government is mai-push na talaga ang SOGI bill because SOGI bill is not just for our LGBT members, it is for all genders. Thank you. Bukod sa fashion show, nagkaroon din ng HIV awareness discussion at libreng HIV testing sa loob ng Albay Astrodome. Ayon sa organizer, layo ng aktibidad na palakasin ang boses at pagkakaisa ng LGBTQIA+ community sa kanilang pagsulong ng pantay na karapatan at pagtanggap ng lipunan. Gusto lang namin pong makamit sa event na to is para ipakita po namin yung iba't ibang talento. Sana ba yung LGBTQI+ ngayon kumpara noon? Alam niyo po kasi maraming pinagdaanan po yung LGBTQI+ community sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula bata hanggang pagtanda. Kaya ngayon yung pinaglalaban po namin ngayon na matanggap ng buo ng komunidad ang aming pong community. Nilahukan ang nasabing pagdiriwang ng mahigit 150 miyembro ng LGBTQIA+ community. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.